Saan ang entrance kaya? Wala yung ano niya, yung mga ilaw-ilaw niya, no? Dito, Bebe, dito ka tali. Maluwang pala siya. We're here. Wala daw entrance ngayon. Saan tayo una? Daan? Hindi, dito. Ano to? Para siyang mga bato-bato na iba-ibang kulay. Pasok na tayo. Kuha tayo ng ano. Mag-wish. May mga magagis ng pera tapos mag-wish. Mag-wish natin. So, yan na. Nakarating na rin tayo sa Taiwan Glass Gallery. Taiwan Glass Gallery. Tapos, pasok tayo sa loob. Bali dito na area, dito yung mga sa mga mahilig uminom diyan. Dito na area yung mga shot wine glass. Yan yung mga yan. Kung pwede lang sana iuwi sa Pilipinas, bibili ako nito eh. Kaso, hindi pwede. Mahirap na, baka mabasag lang siya pag ipabagahe mo. Yan, ang cute ng mga yan. Yan. Puro mga glass talaga siya. Ayan o. O, diba? Ganda. Sexing shot glass. Yan. Mga pang wine talaga siya. Yan. Dito pa na area. Yan. Mga yan. Pwede lang ipabagahe itong mga to. Sayang kasi baka mabasag. Dito naman, meron siyang aquarium. Mga yellowfish. Yan. Aquarium. Aquarium siya. Yan. Puro mga kulay yellow. Color of the year, yellow. Yellowfish. Dito sa kabila walang laman. Ito lang. Yan, packet na tayo doon sa taas, sa may second floor. So, bawal pa lang magdala ng tubig. Nung packet na kami, sinabi nila, iwan daw namin yung tubig. Bawal magdala ng tubig, ng pagkain.
Kasi nga 'di ba sa doon puro kasi salamin. Kasi baka magkaroon ng aksidente, baka may madulas. Kaya siguro bawal yung tubig tsaka mga pagkain doon. Bawal ding tumakbo. Yan. Paakyat na tayo sa taas. Pati yung mga hagdan din. May mga ano siya. Glass din. Yan. Hinahanap namin yun, Taiwan glass. Hinahanap namin yung sa may ano, talagang yung glass na ano, na iba-iba yung iba't iba ang kulay. Kaya lang dito sa second floor, hindi namin mahanap kasi hindi pala siya dito. Yan. Tignan muna natin yung mga nandito. Yan. Dito, ano din siya, parang ang mga glass lang din siya. Tapos dun sa ilalim niya, madaming mga shell. Ayan, mga shell. Yan, habang naglalakad, yan, mga shell. Mga maliliit na mga shell. Tapos parang buhangin doon sa ilalim niya. Yan. Habang naglalakad ayun, mga shell, iba't iba ang kulay. Cute. May mga pink, yellow, violet, may white. Yan, tara na. Yan. O, diba? Puro mga ano talaga, mga glass talaga. Yan. Mga animals na, mga animals sa ilalim ng dagat. Char. Nauna na si Ate Lani. Yan. Mga shell pa din yan. Ayun o, baboy. Crystal siya. Yun. Baboy. Ang galing. Yan, tingnan naman natin dito. Ano yan, patola? Yan. Mahilig kasi sila dito yung mga ganyan na ano, pang display. Parang ang swerte sa kanila yung mga ganyan. Yung parang lahat sa kanila mga ganyan may mga meaning. Ganun ang mga Chinese. Ayan, mga isda na may mga kulay-kulay. Mahilig silang maglagay ng mga palamuti kasi sa kanila may mga meaning mga ganyan. Ayun, tara doon. Puro mga kulay yellow. Here, color of the year, yellow. Yan. Galing naman nila. Wow, ganda. Yellow na yellow. Yan. Ito naman, puro mga glass talaga siya. Mga salamin talaga. Yan. Pati sa mga hand washing area talagang glass. Yan. Mga glass talaga, mga yan. Mga salamin talaga. Yan. Nakakatakot kung makabasag ka. Baka makabasag ka lang ng 1,000 na ang bayad. Hindi na tayo makakalabas nito. Yan. Diba? Yan, this is it. Ito ang pinaka-exciting. Yan. Kailangan mong isuot pala, kailangan pala mag-chinelas papunta sa loob. Siguro kailangan sterile din yung gagamitin para makapasok tayo sa loob. Then, titignan mo kung ano ang size ng paa mo para sabihin mo dun sa ano, para yun ang ibigay niya sa'yo. Yan, hanapin natin yung mga sizes. Meron din mga pambata. Yan. So, dito tayo magbabayad. Yan, babayaran natin yung kinuha nating tsinelas. 150 NT siya. Pero, iuuwi na natin yung tsinelas na yan. Parang souvenir na natin yan.
Bali wala kaming binayaran, walang entrance fee. Kaya lang pagpapasok ka doon talaga sa pinaka-exciting na talaga doon talaga sa may glass na yon. Magbabayad ka ng 150 NT para diyan sa may tsinelas. Tapos, yung tsinelas, syempre, iuwi mo na yan. Tsinelas, tas kailangan mo ding mag-gloves. Meron din silang ibibigay na gloves dyan. So, tanggalin yung sapatos. Tapos, mag-tsinelas. Dapat naka-tsinelas papasok sa loob. Yan, tara, magbihis na, magbihis. Yan, tanggalin ang sapatos at mag-tsinelas. Yan. May gloves din sila. Yan. So, yan na. Lalagay na natin yung sapatos natin. Tapos, pasok na tayo sa loob. Yan. Nakachinelas na kami yan. So, yan. Kachinelas na. Iwan natin yung mga gamit natin. Ito pala, yung mga iba, may mga picture din. Siguro, anong tawag doon, mga VIP. Yan, mga tsinelas nila, may mga signature, then may mga picture sila. Tapos, iniwan na nila dyan. Sinabit na nila. Bali, use na yung mga yan. Use na gamit na yung mga yan. May mga kasama siyang picture. Dyan. Yan. O, pasok na tayo. So, dito na yung entrance. Yan. Ay, very exciting. Yan. Tara na, guys. Pasok na. O, diba? Madilim. Nakaka-excite. So, ayan na yung yung mirror. May mga iba't ibang kulay. Hindi namin alam kung saan kami papasok. Kasi lahat glass talaga siya. Ayan. Kinakapa-kapa namin. Ayan. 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 Tara. Pasok tayo dun sa loob. Yan. Diba ang ganda? Yung mga reflection niya talaga, iba-iba yung kulay. Yan. Tara dun, pasok tayo dun sa loob. Yan. Mga kasama ko na una. Sila yung nagka-guide kasi hindi namin mahanap yung pintuan. Yan, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Lagi kong naaalala ang kanyang tinig at forma. At kapag siya ay nakita,
finish line. Dito na. Dahan-dahan lang. Wow, ang ganda. Wow. Kaya pala dapat nakachinelas ka lang kasi talagang malinis siya. Tapos salamin talaga siya. May nilagyan lang ng mga design. Wow. Yan. Wow, finally. So, dito na. Yan. We're here. Dito na yung pinakagitna niya. Wow, ang ganda. Grabe guys, puro salamin talaga siya. So, ayan, after ng picture taking, malapit na tayo sa may labasan. Yan. Pag nagkarating na sa gitna, doon na yung mag-picture-picture. Ayan. Tapos, palabas na tayo niyan. Kasi, tapos na ang picture taking. Ayan. Palabas na tayo niyan. Malapit na tayo doon sa may exit na area. Ayan siya guys. Try nyo din pumunta sa mga kaparehos kong mga OFW dito sa Taiwan. Try nyo din experience pumunta kasi kahit papano nakakawala ng pagod, nakakawala ng stress, nakakawala ng pangungulila sa ating mga pamilya. Kailangan din natin i-relax ang katawan natin para sa susunod na araw na naman na trabaho na naman. Yan lang. Lapit na sa exit area. Bye-bye. Yan, tara na guys. Yan. Tapos, tatanggalin natin yung ating mga gloves. Ilalagay natin dito sa may basket. Yan, tanggalin na natin. Yan, tapos ilagay lang natin dyan. Tatapon lang natin. Yan, tapos dito na yung exit area. Diba? Yan. Thanks for coming. Let's go. Yan. Tuloy lang natin yung sapatos. Tapos, syempre, kailangan natin taga ng alcohol. Yan. Then, punin na natin yung sapatos natin at magbihis na. Tapos na yan. Hintay na tayo ng bus. Pauwi na tayo. Tapos na naman ang refreshing. Dito yung sa labas niya. Yan. Tayo lang natin yung bus na aalis.